Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng nilagang pata. Yes, at maraming gulay guys. At meron tayong extra sabaw. At meron tayong patis. At meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration kaya pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Mangantana po. Mangantang. Ayun, mangantana. Dito ako. Kunin ko. Sausaw natin sa patis. Dami sili. Oo nga eh. Ang unang subo para sa inyo, Tacho Barrio. Tacho Barrio. Para sa inyo ang unang subo. Kain tayo. Lambot. Lambot. Oh. Ay! Ito guys, oh. Taba. Kain tayo ng kanin. Oo. Dami namin rice. Kasi masarap yung ulam. Sarap. Higop tayo ng sabaw. Mainit. Ano ba yan? May nakaalala sa'yo. Masarap. Bala lang ko paborito mo to. Meron ka din. Meron. Saan sa'yo? Ang laki yan. Laki yun. Ito. Sausaw natin sa patis. Patis. Ito. Sarap. Sarap. Oh. Sarap. Namumula yung mga sili. Lambot.
tayo, mga pudibis. Sarap. Gulay. Sarap. Sarap no. Patatas. Patatas. Hmm? Namiss ko si BBM eh. Magsama lang tayo. Kailan tayo last nagkasama? Friday? Busy ka eh. Sabado, Linggo. Oo nga no. Tapos ngayon lang. Busy siya. Sarap. Sobrang sarap. Gusto ko may sabaw konti. Sibuyas oh. Ay. Lambot, no? Ito yung ano niya. Ano? Malambot. Sobrang lambot. Paborito ng mga ano to. Biglang people oh. Taba. Laki. Laki. Sarap. Gusto mo pa sabaw? Oo. Meron po. Extra sabaw nga po. Please. Oh my God, ang Mainit-init pa ako. Ito na po. Thank you po. Mainit-init Ito pa. mainit pa.
Sarap. Ayan. Gusto niyo pa kami makasama niyan. Hindi na marunong magkutsara. Meat. Ito yung nabili kong damit kay ano, Marilu. Sisi Marilu. PG Maganda. Family mo kung ba? Sinot ko na. Hindi ko na linaban. Para enjoy, sulit na sulit yung humbayan. Pati yung amoy. At least naamoy ko si Sisi Marilu, di ba? Hindi ko nakita yan eh. Sinuot niya kasi ito eh. Maganda siya, sisi. Pati naman siya, maganda. Sexy yan. Mm-mm. Sarap. Good evening, mga kapodibis. Sana meron din kayong pagkain. Gusto ko magpa-picture dun sa mga Ano? Igor ba yun? Oo, sa Baguio. May bayad din. Yung naka-ano lang sila, naka-bahag ba yun? Uy, ganda doon. Gusto ko yun. Pwede ka din magpa-picture niyan yung damit din nila, yung nakabahag na. Ayoko. May bayad yun. Ayoko. Tapos yung ano nila, sa ulo. Di ka pa nakapunta ng Baguio? Nakapunta na ako Baguio. Sarap. Nakadalawa ka na, ah. Excuse po. Sino kaya yan? Kapag umubo, lalaki. Naka-pink na damit, pink na kuko. Kapag umubo, lalaki. Ay, Diyos ko dahil. Ganyan ang buhay, no? Ang hirap maging ano. Sarap.
Cheers! Sarap. Pinawisan ako. Sarap. Hindi ko na kayang ubusin itong baboy. Ako din. Okay na ako. Kulay gusto ko pero okay lang naman kaputi base. Oo. Huwag natin pilitin sarili natin kapag di natin kaya. May kakain naman dito. Oo. Lumayo ka na lang kapag nasaktan ka na. Charot. Charot. Basahin niyo yung ano niya sa Facebook. Oy, wala yun. Tapos yung My Day niya, Broken Hearted. Nakita ko lang yung mga, Eita ba yun? Ay, ta. Eita. Kahit marami silang problema nung, nakukuha pa rin nila tumawa. Tumawa. Kasi yun talaga yung buhay, diba? Kailangan lang maging masaya. Sarap, ang sarap. Grabe. Kain akong patatas habang hinintay ko si Bal. Sarap. Ay mga foodies, please suportahan po natin ang aming sisi na si Queen Natsu. Meron siyang upload po ngayon. Please, bisitahin po natin siya. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. At paki-share na din po yung kanyang video. At mag-follow na din po kayo sa sa Facebook page po niya. Meron po siyang Facebook page. At si Frenny, It's Lenny, ayan, si Frenny It's Lenny. Please supportahan din po natin ang aming Frenny na si It's Lenny. Mag-subscribe na din po kayo sa kanya at mag-follow na din po kayo sa kanyang Facebook page. Yes. Yan. At shoutout din po kay Ma'am Lolita Villaflor. Ayan, shoutout po sa iyo, Ma'am. Huwag ka na po magtampo sa amin ni BBM. Shoutout po sa iyo. At shoutout din kay Frenny S. Tuason C. Kimi. Ayan, shoutout sa iyo, Frenny Kimi. I love you. Ate At Kimi, kay I love you po. Kay Siopaw Sisi, Lea Lea Payawan, Payawan. at kay Baby Allison, I love you. Shoutout sa inyo. Team Matibay, I love Team you po. Matibay, I love you so much, Team Matibay. At kay Stella Batusin, Tita Mats Helen, Senior Maymay, Senior Maymay, Your Wawa, Jason Lola, Laksamana. yan, Lola Maganda, yan, shoutout po sa iyo, Your Wawa. Lodge Jason Laksamana, shoutout po sa inyo. Sana. Wala na. Shoutout po pala sa Tacho Barrio. Ayan, Tacho Barrio, shoutout po sa inyo, barkada ni BBM, shoutout. Ayan mga kapo, Davis. Hindi namin naubos Oo, to. mamaya kakainin namin yan. Oo. Kaya mga kapo, Davis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie Bee Vlogs, please supportahan po natin ang aming vlogs na The Foodie Bee Vlogs. Mag-subscribe na po kayo sa The Foodie Bee Vlogs. Yes. At sa TikTok ni BBM, TikTok ng The Foodie Bee, at ang Instagram ng The Foodie Bee. Kaya mga kapo, Davis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you.